Sa dinami-dami ng method race wheels na meron tayo dito sa Concept 1, tanongin natin yung mga employees as well kung ano ang favorite method race wheel nila. Tara! Martin, Yo. ano ang favorite method mo at bakit? Method 701. 701 bakit? Yes. Timeless design and it suits any car. Siyempre, yung good grip technology na tapos yung polish pa. So, it pops on any car. Earl, ano ang favorite method mo? Favorite method 318. 318? Kasi very classic rally look. Boy, ano ang favorite method mo? Method 703 Gloss Titanium. Bakit? Maganda yung design niya, yung pagka-concave niya, and sobrang classic nung itsura. Mas favorite ko to kaysa sa 701. Pero pareha silang maganda. 703. Eko, ano ang favorite method mo at bakit? Favorite method. Personally, I would like to say yung method 203. Kasi these are fully forged and at the same time bead grip. So it's light and you can bring it to the trails anytime you want. So ayun, 203 and 204, yung dalawang yun actually. Pareho silang polished. Sa akin personally, favorite ko is the Method 323 na bronze. Meron din siyang black dito. Kasi meron siya in size 17, meron din in 20. So, whether off-roading ka or gusto mo na simpleng look lang, ang gwapo niya tignan kasi multi-spoke siya. Plus, gloss design. Tingnan mo. Parang bumabagay siya mapa kahit anong sasakyan or platform lalagyan mo. Simple, di ba?